Magandang araw muli sa inyong lahat at nandito naman tayo sa pinakauna nating short video or maikling video. May dalawang bagay ako ngayon na nakikita nyo na suot-suot ko at hawak-hawak ko. Hawak-hawak ko. Ito ay sombrero sa Tagalog, kalo sa Bisaya. At sa Ingles naman, ito ay hat. Sombrero sa Tagalog. At ito ay kalo sa Bisaya. So, dalawang lingwahe lang po. At ito namang hawak ko ay parasol sa Tagalog, payong sa Bisaya. At sa Ingles naman, ito ay umbrella. So, ito ay ginagamit po kung mainit sa Pilipinas. Ibig sabihin, when it's warm, too warm or too hot in the Philippines. So you need a sombrero. Kailangan mo ng sombrero. Kinahanglan mo og kalo. You need an umbrella. Kailangan mo ng parasol. Kinahanglan mo ang payong. Hanggang sa muli.